Uwi na po si Uncle from Manawag. Arangkada, Uncle. Arangkada. Oy, tumatalon, pambira. Wala na yung meow-meow. Yung meow-meow na, lumayas na yung meow-meow. Ang pumalit, kabayo. Yun, tumatalon. Sige, Uncle, ingat. Okay, sige, bro. Thank you. Sige po. A few moments later. Yan, habang nagwawalis tayo mga kabro, dumating si Uncle from Manawag. Yun o. Si Uncle, pandarin mo, yakyat mo dito para marinig ko. Buwan Uncle, sige. Buksan mo na. Walis muna tayo ng konti bago tayo magtrabaho. Yung motor ng Uncle, may meow-meow daw, sabi niya. Pakinggan nga natin. Sige Uncle, pasok mo. Ayun, wow, sabi niya. You serious? Ayun. Sige Uncle, pasok mo hanggang doon. Sige. Oh, napakalakas ng meow-meow. Wow, sabi niya Uncle. Tapos ag-dragging ngayon ako ha. Ag-dragging pa eh. No, half clutch. Agkas-digas yan. Napasukatan yung lining dati, madipay. Madipay. Sige, check natin. Hindi po indoor ako dati, madipay na sukatan. Talamisan tayo nga ro, Uncle. Nagkape kayo? Nagkape tayo ba? Nagkape tayo ang. Una. Dakapitag. Kata iwalis ko bitate Uncle, tagkapita. Okay, so habang pinapalamig po natin yung motor ni Uncle from Manawag, yan, panggilid lang to, mahalinghing, may pusa sa loob, palayasin natin, palamigin lang natin. Tapos may isa nang dumating doon, overhaul din, TMX 155. Tapos ito naman, from Santa Barbara, si Bossing, good morning. Yan, kadarating lang niya, mainit-init pa tong makina niya. So bale, nagchat sa akin si Bossing, tumawag, convert natin sa 175cc tong motor niya. Okay, patayin na natin para mapalamig natin. Tapos, diretso baba na mamaya. Nagkape kan, boss? Oh. Tapos ka na magkape? Tapos na. Si Uncle, nagkape na. Ako, tapos na rin. So, okay, palamigin natin tong mga to. Tapos, banat na. Araw ng Lunes. A few moments later. Okay, nabaklas na po yung panggilid nito from Manawag. Si Uncle, panggilid conversion natin sa 155. Yan, nabaklas na. Dinukot na lang natin dahil medyo mabigat tong kulong-kulong ni Uncle. Yan, baklas na yung panggilid. Linis na lang, tapos salpak yung panggilid ng 155. Dito naman, overhauling din, timing gear maingay. Spring kick pa. So, yan na, bababa ko na yung makina bago ko ibaba pala ito. Sinanggal ko ng mga tornilyo at drinin ko yung langis. Ayan, so may sumisilip dito, ayun o. Ayun o, putol na dipstick. Yung gauge ng langis sa clutch side. Dali lang, kunin natin. Madukot ah. Yun o. Yan. May kakaiba na brand. Ayun, nadukot na. Yun o, bago. May sumilip na kwan. Ayaw magpadukot ah. Na... Ayun, nakuha ko na. Oh. Yung dulo ng kwan, dipstick, yung sa may gauge ng langis, yun. Yan, putol. Baka yung pagsalpak nila Uncle, dinasen ko. Buti na lang hindi bakal. Buti na lang hindi bakal. Alright. So, overhaul. Ito naman, pinapalamig natin dahil malayong pinagmulan. Galing ng planetang Mars. Alright. Okay. Conversion, 175cc na naman to mga kabro. From Santa Barbara, Pangasinan na naman. From Santa Barbara, Manawag. Tapos... yung isa, taga din na di boss? Taga Bayambang. Bayambang Pangasinan naman, XR200. Ito, pandarin nga natin. Pandarin mo nga, hindi ko alam pandarin. Ayun, mandar na. Yan, napakaingay mga kabro. Malagitik. Check natin mamaya, palamigin lang natin yung tensioner or timing chain. Yan, XR200. Okay. Patay na natin. Kill switch atoy? Ay, sige. Mamaya na lang. Dito muna tayo. Mga overhaul natin. Balik lining din to. Sige.
Maingay siya, halo-halong ingay. Sakto sa panahon, magandang kumain ng halo-halo. Yun. Maingay ng connecting rod, bearing, timing gear. Halo-halo na. Baka pati kang follower push rod. Tapos malakas ang tulo. Yan o. Kadarating lang ni boss, ayun na yung patak niya. Malakas. From kuya po naman si bossing. Yan o. Nahuli siya, nabutan niya yung mga overhaul natin. Ayan, so hanggang mamaya boss, makakapaghintay ka hanggang mamaya. Ayan, makauray pa ka nun ni boss. Ayan, nakababa na ako ng isa. Ito naman, ibaba na rin, conversion 175cc. Ayan. At dahil magpapalit tayo ng panggilid dito mga bro, isama na rin natin yung pampalambot ng kambyo. Ayan, pinakuluan ko na to ng 1 oras para lumambot yung kambyo mga kabro. You serious? Ayan o. Okay, palitan na natin tong gear shift cam. Ayan. Sigurado malambot na yung kambyo nito dahil pinakulo natin ng 1 oras kanina. Okay. Yan. One eternity later. Alright, so tapos na mga kabro yung kinonvertan natin ng panggilid ng 155 sa TMX 125 Alpha from Manawag, Pangasinan. Alright, so alright. Panda rin na natin, okay na. Chinunap na rin natin. Yan. So ngayon, road test na lang mga bro kasi dahil kanina masyadong mahalinghing to kapag gumaarangkada. At ngayon nare-regulasyonan natin, tapos itong cellphone natin isibababa muna natin dahil hindi tayo makakapag-drive, hindi na tayo makakahawak sa clutch kung hawak-hawak natin yung ating cellphone kasi wala pa tayong GoPro. Alright, lagay ko muna dito sa ibabaw ng tangke. Pakinggan nyo na lang yung kanyang halinghing kung wala na. Alright, primera. Alright, wala na mga kabro. Okay na. So wala nang halinghing. Pinay-smooth na rin natin yung kambyo niya. Yan o. Pinay-smooth na rin natin itong kanyang kambyo. You know, napaka-smooth. Alright, so balik na tayo sa laboratorio natin mga kabro. Tapos para makauwi na rin silang dahil para hindi sila masyadong gabihin. Alright. Uwi na po silang Uncle from Manawag. Arangkada Uncle. Arangkada. Oy, tumatalon. Pambira. Wala na yung meow-meow. Yung meow-meow na, lumayas na yung meow-meow. Ang pumalit, kabayo. Yun, tumatalon. Oh my God! Wow! Sige Uncle, ingat. Okay, sige bro, thank you. Sige po. Kabayo. Tuloy natin dito, update, overhauling to, 155, tapos yung conversion natin ng 175cc. Yan, pinaluwang na natin tong crankshell, kabilaan, pati ito. Alright. Isasalpak na lang yung crankshaft ng CG175. Tapos block, tsaka cylinder head. Tapos stud bolt, pang 155 din, yung stud bolt dito na gagamitin natin, yung dalawang mahaba lang, yung bandang kaliwa. So yung bandang kaliwa naman, yung dating stud bolt niya, lilipat natin dito sa kanan. Yan. Yun, so tapos na mga kabro, yung mga in-overhaul natin. Ayan, ito yung pinakamalalang motor kanina, pinakamaingay si Bossing. Kabro, ano na pangalan mo kabro? Jumer. Jomer. Ayan, si kabro Jomer, ito yung motor niya, TMX 155 na kaliskis. Ayan, nabuo na natin mga bro. Tumataginting na 17,000 pesos only yung ginastos ni kabro dito. Yan, 17,000 pesos mga kabro. Sa pyesa niya pa lang yon. Ay, kasama na labor, 1,500 mga kabro. Yan, dito naman tayo sa kinonvert na 175cc. Si Brother Lito, katatapos niya mag road test. Mukhang pinatakbo mo ng 120 brother ha? 40 lang. Buti naman. Ayan o, 175cc conversion, tapos na rin. Yan. Patayin ko bro, para one break. Okay, patayin mo. Okay, start. Yun o. Kasanting na. Bala mo, 175cc na. Yun o. Ano naman ba? Quality. Ayos. So, tapos na to. Re-readjust na lang ulit. Ay, yung muntik na yung pako, brother. Nako, muntik mo nang nadaganan ng makina, brother, yung pako. Ginok ko siya, masyadong seryoso eh.
Muntik ng paa. Oh, muntik na yung paa ko doon mga kabro. Dito naman tayo sa spring kick issue kanina. Tapos timing gear na orig. Tapos na rin ito. Motor ni kuya, ayan oh. Tapusan, manong, nalpasin, pandaran naman. Sikamang pandaran. Ay, si kuya, siya yung may-ari. Tiga dito lang siya sa Paniki Apulid. Tignan natin yung andar niya ngayon. Pakinggan natin. Yun oh. Napaka-smooth. Yan oh, original na timing gear yan mga kabro. Yan. Okay na. Something na. Kawan na Jay Kwan. Kuna na po kawan. Wala na yung meow-meow mga kabro. Nilinis na mo tayo karburadoratan manong. Nalinis na. Alright. A few moments later. Yun, so tapos na mag-readjust si Brother Lito mga kabro dito sa motor niya. Motor ni Kuya from Santa Barbara, Pangasinan. Yan. So, 175cc conversion tapos na. At nagbayad na po si Bossing eh, no? Oh, yun, nalaglag yung text natin. Right. So, ito po yung binayad ni Bossing. Yan. Okay, final andar niya mga kabro. Yun, no? 175cc. Ayos na. Bossing, ingat na lang sa pag-uwi ha, Bossing. Yan. Patayin na natin. At sila Brother Pern, overtime sila sa palit ng oil seal. Yan, fork oil seal. Kaya pa, brother? Kaya pa? Baka mapukpok nyo yung mga kamay nyo dyan ha. Time ka boss, pag lumagibit, dali mo lang dito. Ata, gawid ni Bossing yun. Ito yung pinakamalalang ingay kanina. Nagawid ang tikuya po. Wun. Pogi lang boss, takbong pogi. Break in lang, bagong rebor na ka bro. Bagong rebor. Narabyan kan. Naudi kan tumot. Bro, ingat ha. Yeah. Ay, sticker mo, Dan. Ha? Sige. Binigyan ko na pala kanina. Okay, pahinga na tayo mga kabro. Ayan, see you again next video ulit mga bro. Pagpalain kayo ng Panginoon. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay at panonood sa mga video natin. Say bye-bye. May amoy bangaw.